Okay, this is the summer of 2023, March 11, 2023. So, ayan. Okay. Anggol Boracay, the dreamer, sa Fury, Anggol Boracay. Okay. Ayan. Ang parking lot ng mga fisherman ng Boracay Island. Okay, ano? Anggol. Okay, tanungin nga natin si Sir. Boss, ano bang bakit anggol ang ano yung anggol? Angol. Angol. Oh, Ano yung ibig niyan? hindi ko alam yung story sir eh. Hindi, ano yan? Lugar dito sa Oh, Boracay. ano yan, bali tawag nito, yung tawag nila Angol Point. Angol Point. Angol Point. Dito. Angol Point doon Oh. yun sa banda sa may ano. Yan sa may bundok. Oh. Okay. Okay, alam ko na, sir. Okay, boss, thank you ha. Okay sir. Ibig sabihin, ang angol, Station 2. oo, Station 3 pala. angol, bali parang kanyan eh. Angol Point. Ito naman ang isla ng Boracay. So, yan. Kaya may nakasulat na Angol Boracay para sa kanilang identity. Okay? Ayan. So, yan. The Angol Boracay. Friendly tourist. So, ayan. So, ayan o. Sunbathing friendly tourist from Europe or USA. The white tourist. Okay, so ayan. Okay. So, ayun. Ayan. Okay. So, yan. Ang catch up natin ng parking. Fisherman parking ng Boracay Island. Okay. Get up guys. Subscribe. This is Waray TV. So, ayun. Okay. Ayan o. Okay, good morning guys. Subscribe. Okay, oh. Ang ganda ng Boracay. Okay. Wow. Wow. Oh, ayun. Oh, ayun. So, ayun, oh. Nasira yung ginagawa nilang sandcastle. So, yan. Okay guys, parang dito yung magandang paliguan sa medyo maalon dito. So, maliligo na ako. This is how Boracay is. Summer of 2023. Waray TV, subscribe. Oh, ayun. Okay. Okay.